Gandang gabi po. Welcome sa ating programang Patubay sa Kalusugan. Ngayon po ay ating pong i-discuss. Ito pong katanungan po ni, ano, ni Venus Bueno. Hello, good, uh, good evening po, Doc Rose Alfonso. I just seen your video po. May question po ako about sa asawa ko na every time po na after siyang kumain, nahihilo na po agad siya. Minsan naman, abang kumakain siya, nahihilo siya. Nagpa-laboratory siya. Ang resulta po niya ay mataas ang kanyang kolesterol. Tapos, binigyan po siya ng atorvastatin. Tinigil din po kasi wala naman daw pong epekto. Uh, then, pinahospital po namin siya. Kaya umabot po sa point na nahihilo siya. Nangangapal ang piling niya sa batok niya. Nanginginig at nanlalamig po siya. At kinakapos ng hininga, Ah uh, ngayon, nandito po kami ngayon sa Pangasinan. Nagpa-ECG test siya, but okay naman daw po yung heart niya. Pinre pinrescribe po siya ng Domperidone, be, ano, domperidon. Uh, sa kanya every after meal. Ngayon, ganun din po ang blood pressure po niya. Normal naman, pero every time po na nagpapacheck up siya, at kaya po, ano, nahihilo po, ano po ba dapat gawin? ah uh, kayo po ay mag-subscribe sa aking YouTube channel. Kung hindi pa po kayo nag-subscribe, Rosal po sa po ang aking YouTube channel. I-click nyo rin po yung bell para updated kayo sa aking health topics, mga bago. Ganon din sa aking official Facebook page, Uh, patnubay sa halusugan, pakiclick lang po yung follow, like, and share. Uh, alam mo yung nireseta na gamot sa asawa mo, yung Domperidone, ito'y gamot na nagpapatas ng movement uh, or contraction ng chan at ng bituka. And, ang Domperidone, ito rin ay ginagamit sa mga nagsusuka at, uh, at naduduwal. Uh, ito ay gamot din sa mga may Parkinson disease. Mahalaga na ma-address ang sintomas na nararanasan ng asawa mo, lalo kung ito ay nagdudulot ng discomfort na gigingsahi ng pag-alala. Ang pagkahilo pagkatapos kumain ay maaring sanhi ng iba't ibang bagay. Katulad po ng tinatawag nating post-prandial hypotension. Yung post-prandial hypotension, ito yung nangyayari kapag ang blood pressure ay bumababa pagkatapos kumain. Bakit? It nagdudulot ito ng pagkahilo. Kung ang pagkain ay mara marami, lalo na po matas ang carbohydrates. Ang, ang postprandial hypotension, ah, uh, ito po isang condition kung saan biglang bumababa ang presyo ng dugo pagkatapos kumain kadalasan ito ay nararanasan ng mga nagkakaedad nga, maaring maapektuhan din yung mga bata. Ang sanhi po nito, nagbabago po yung daloy ng dugo kapag kumakain tayo. Kasi kapag kumakain tayo, dahil ang pagkain ay nasa ating tiyan, dumadami ang agos ng dugo papunta sa ating tiyan upang matulungan ang pagtunaw. Kaya, uh, kaya ang uh, pinap ang ano po ang nangyayari uh, epekto nito ay bigla bumababa ang presyon ng dugo ang pagkain po na matasang ang carbohydrates ay mabalik mabilis na magpatas ng asukal sa dugo ang biglang pagbaba ng asukal sa dugo pagkatapos kumain ay maaring magdulot ng pagbaba ng presyon. Ang Inulit ko, ah, ang simple explanation sa postprandial hypotension, ah, pagkatapos kumain, lalo na kung maraming carbohydrates at marami kang kinain, yung daloy ng dugo mo, magkoconcentrate doon sa chan mo. Kaya, biglang bumababa ang BP, kaya nahihilo. Kaya ngayon, ah, ano po ang sin ano, sintomas nito? Uh, ah, pagkahilo talaga. Pagkahapo, nakakaramdam ng panghihina pagkatapos kumain, minsan lumalabo pa yung paningin dahil nga bumababa po ang presyon ng dugo, napektuhan yung dali ng dugo sa mata. Ang malalang kaso nito, pwedeng magdulot ng pagkahulog. Paano to may iwasan? Kumain lang kayo ng konti-konti pero madalas maliit lang na pagkain. Sa halip na kumain kayo ng tatlong malaking pagkain sa isang araw, subukan kumain ng mas madalas, ngunit mas maliit na mga pagkain, konti-konti lang. At limitahin mo yung pagkain at iwasan ng masyadong maraming carbohydrates. Katulad alimbawa ng tinapay, pasta, kanin, biglang pagbaba ng asukal sa dugo yan ang epekto. At saka po, uminom ano, kayo ng maraming tubig ang pag-inom ng sapat na tubig ay makakatulong sa pagpapanatili ng normal ng pres ng dugo. Magpa-check up sa doktor, mahalagang kumonsulta sa doktor para malaman ang tamang paggamot para sa postprandial hypotension. Kung ikaw ay nakakaranas ng sintomas ng postprandial hypotension, huwag ka mag-atubili na kumonsulta sa doktor. Mag-take po kayo ng vitamin C at super B complex. Protektahan ng katawan natin para pag-prevent din ito ng infeksyon, ano, pampalakas ng immune system. Uh, kung may sakit ka, madali kang gumaling at naiwasan ng pag-anemic. Uh, tumutulong sa absorption ng iron nito. Ang super B-complex, kung ikaw meron siyang 8B vitamins, kung ikaw ay kulang sa tulog, masyado kang pagod, very stressful yung buhay mo, kulang ka ng lakas, maganda mag ka ng vitamin super B complex 30 minutes bago ka magalmasal. Ang pangalawang reason bakit nahihilo pagkatapos kumain, yung isa, di ba, yung postprandial, uh, ano, yung hypotension, yung pagkakain, nahihilo ka, kasi mabilit mang daloy ng dugo ay nakakonsentrate sa chan Kaya nahihilo pa. Yung pangalawang reason ng pagkahilo pagkatapos kumain, tinatag natin gastrointestinal issue. May problema sa tiyan tulad ng acid reflux. Maring nagdudulutan ng pagkahilo pagkatapos kumain. Uh, ang acid reflux kapag ang acid mula sa tiyan ay umakyat papunta sa esophagus, marang magdulot ito ng pananakit ng dibdib, heartburn at pagkahilo. Uh, itong gastroparesis, ito isang condition kung saan ang tiyan ay hindi maayos ang pag-EMT ng pagkain. Naantala yung pagtunaw. Nagdudulot, nagdudulot ito ng pagkahilo, pagduduwal at pagsusuka. Ang isang reason din, yung irritable bowel syndrome. Isang chronic condition na yung bituka. Ang sintomas nito may kasamang pananakit ng tiyan, pagtatae, paninigas ng dumi, at nakakaramdam to ng pagkahilo pagkatapos kumain. Ipapang mga gastrointestinal issue, maring magdulot ng pagkahilo, yung food poisoning. Pagka-contaminated yung pagkain na kain mo, Magdudulot ito ng pagsusuka, pagtatae, at pagkahilo. O kaya yung intestinal obstruction. Mag, ah, merong bumabara sa bituka. maring magdudulot ito ng pag, matinding sakit, pagsusuka, at pagkahilo. Kaya ipat-check mo rin yung bituka mo, baka merong bara, kaya nahihilo. Ang mga simptomas maaring makatulong sa pagdadiagnose sa gastrointestinal issue yung pananakit nga ng tiyan, matinding sakit o oh, crumbs, no? Pagsusuka, minsan may kasamang dugo, pagtatae, may kasamang mucus, merong bloating, pakiramdam mo merong presyon sa tiyan mo, o parang merong nasusunog sa sensation ng dibdib mo, heartburn yon. Kaya hindi sinasadyang pagbaba din ng timbang mo, uh, kaya naka, nadad, nahihilo ka. Kaya dapat yung diet mo, iwasan yung mga pagkain na trigger ng pagkahilo. May mga gamot na maaring makatulong sa acid reflux mo, sa gastroparesis, at di ba mga gastrointestinal issue. Yung lifestyle changes tulad ng pag-iwas sa paninigalyo, pag-inom ng alak, at maaring makatulong. Kung ikaw ay nakakaranas ng sintomas ng gastrointestinal issue, mahalaga na is, ipasuri ito sa doktor. Meron kang tamang diagnosis at panggagamot. Kung gusto mong malaman iba pang mga information tungkol sa gastrointestinal issues, uh, may kaugnayan sa pagkahilo, ay eh, ano, importante talaga na pumunta ka talaga sa uh, doktor talaga. Masuri ka, Uh, para ano mabig para maiwasan ng komplikasyon, paagapan para hindi maging seryoso. Kaya kung paulit-ulit 'yan ng pagsusuka mo, maari magdulot ito ng pagkawala ng tubig at elect electrolytes sa katawan, lalo kang manghihinat at mahihilo, magkosa ng malnutrition ay kailangan ta tamang pagkain. Uh, kailangan titingnan mo kung maganda ang pantunaw mo. Misan, merong internal bleeding na hindi mo alam. Nagdudulot ito ng pagdurgo pagdurugo sa loob. Kaya bumababa yung ano, dugo mo, nahihilo ka. Yung sepsis, isang malubhang impression niya sa gastrointestinal tract. Maring kumalat sa buong katawan niyan, magdulot ng sepsis. Ito pong sepsis, ito yung ano, yung adotoy, infected na yung dugo mo, no? nalalaso na. Kaya ano po, ang pagsusuri ay napakahalaga yung physical examination para suriin ang chan mo ay bambahagi ng katawan. Blood test, tingnan yung antas ng electrolyte at uh, titingnan yung dumi doon, baka meron dugo, may bakterya or parasite ang yung dumi. Magkaroon ng upper endoscopy, pamamarang kung saan eh, uh, sinusuri ang sep So, pag-usap yan at dinideodinom, di di may pinapasok na kamera sa bibig mo. Meron din colonoscopy. Ito yung isang uh, sinusuri naman ang bituka mo at saka tumbong mo. Pwede rin yung CT scan o e MRI para magbigay ng detalyadong narawan ang iyong tiyan. No? Ang sa mga conventional na paggagamot, merong alternative medicine makatulong sa pamamahala na sintomas ng gastrointestinal issue at pagkahilo. Uh, ano mang alternative medicine, kabilang po itong probiotic. Ang probiotic, ito mga buhay na bakterya, good bakterya, makatulong sa pagpapanumbalik ng balance ng bakterya sa iyong uh, bituka kailan ng dietary changes, pag-iwas sa pagkain na nakaka-trigger ng, ng pagkahilo, yung stress management din. Nagpapalala po yung stress sa gastrointestinal issues, kailan ng relaxation technique, meditation, makakatulong 'yan. Massage 'yan. Gum ka, body massage, meron kang regular exercise para ma-relax ang atawan mo. Mga herbal, herbal remedies, at kung um, nagpapaginhawa ng simptomas, katulad ng pag-inom ng ano, yung, ano toy luya, no? Luya, yung salabat, no? Meron tayong crystal oil. ito Ito'y concentrated na plant extract. Ihaplas mo yan sa muscle mo, sa sigmura mo. Uh, pag nahihilo ka, amoyin mo. Massage mo yung chan mo, sigmura mo, pati dibdib mo. At nag improve din yung sleep quality mo. Narireleve yung headache, pagkahilo. Amuyin mo lang yan. Nakaalis ng hilo, bara ng ilong. nakaka ng baradong ilong. nag improve ng respiratory health. Kaya maganda to. May pangkalmanting effect sa ating digestive system. nakaka ng kabag, bloated ang chan, pagsusuka. At hindi ka rin kakag kakagatin ng lamok. Pag nangati ka, dahil sa kagat ng alamok, haplasan mo lang yan yan po ay mawawala. Malaking tulong po yan. Alam mo, mayroong mga particular na pagkain na nagdudulot ng reaksyon sa atin. P Pagka, mo, na allergic ka dun sa particular na pagkain, nagdudulot din yan ng pagkahilo. Merong allergy or sensitive ka, no? Kapag merong kang particular na pagkain, ang misa ng immune system ng katawan ay nagkakamali sa pagkakilala akala nila kalaban eh yun lang pala ay eh, sensitive ka lang do sa food na yon resulta nagdudulot ito ng pagkahilo. sanhi ng ano uh, pagsusuka mo rin na may kaugnayan ito sa allergic reaction ang pagsusuka karaniwang sintomas ng allergic reaction sa food yung diarrhea din, yung pantal, di ba, lumilitaw sa balat, pangangate. Kaya ano, misan nakakaramdam pa rin nahirapan huminga uh, sa allergic reaction yon Karaniwan ito yung mga allergy or sensitivity. Mabawa, mani, kasoy, mga ganon, mga shellfish, hipon, alimango, iba pa. Iba po yung sa itlog, sa gata, sa isda, eh, like salmon, ganon at mga gluten allergy, mga misan sa soybean, sa tofu, ganon, allergy din. Para madiagnose ka sa allergy sa pagkain, eh, test ka. Merong skin prick test, ito'y simpleng pagsusuri upang matukoy kung meron kang allergy sa mga particular na allergen. Blood test kaya, sinusuri yung antibody sa dugo, nagpapahiwatig din ito ng allergy. Kaya yung elimination diet, eh, ay ka lang sa particular na tandaan mo pag kinain mo 'to nahihilo ka tandaan mo na 'yon magkaroon ka rin ng food challenge isang uh, pagsusuri kung uh, bigyan mo ng mga particular na pagkain subukan mo at pagka uh, sensitive ka doon nahilo ka ilabel mo na 'yon uh, iwaalisin mo 'yan sa diary mo no iwasan mo yung mga nakaka-trigger na pagkain sa 'yon na nagdudulot ng allergic reaction kung meron kang malubang allergy, no, maganda po na uh, talagang emergency talaga 'yan. Siguraduhin mo na ikaw ay ano uh, pa, check up ka sa uh, ano sa doktor sa tamang diagnosis. Isang reason din ng pagkahilo, yung metabolic issues. Bawa, 'di ba? Sabi, matasang cholesterol. Sabi, asawa mo, 'di ba? Metabolic issues 'yan ang matas na kolesterol, ang iba pang metabolic condition, ay eh maaring maapekto ang iyong kalusugan. I-monitor ang kolesterol, iba pang mga blood test ay mahalaga. Paano naapekto yung metabolic issue ang pagkahilo? Pag matas ang kolesterol, ay eh maaaring magdulot ito ng pagbabara ng ugat. Naapekto yung daloy ng dugo sa utak, nagiging sanhin ng pagkahilo. Bo, diabetic ka nagbabago din yung daloy ng dugo mo at nerve mo, maring magresulta dito ng pagkahilo, lalo na kung asukal mo sa dugo, hindi maayos na hindi kontrolado. May yung metabolic issues kasama yung uh, thyroid problem. Pacheck mo din, baka meron problem sa thyroid yung asawa mo. Nagdudulot din ito ng simptoma ng pagkahilo kaya maraming metabolic issues no daw ng pagkapagod, pananakit ng ulo at saka po yung ano dahil nga sa pagbabago ng presyon ng dugo eh may problema sa paningin dahil sa taas ng kolesterol, napipinsala yung paningin mo dyan, at uh, ang problema sa nerve nagdudulot ng pamamanhid ng paat kamay kaya dapat ma-diagnose ang metabolic issues mo through physical examination, mga vital signs mo, mga blood test, sinusuri yung cholesterol, asukal sa dugo, at thyroid hormone. Urine test dead, suriin kang abnormal ang sangkap ng ihi mo. Merong ECG, ultrasound, suriin ang puso, dalo yung dugo mo, at uh, dapat ipam eh, mapamahalaan mabuti yung metabolic issue yung tamang pagkain, makontrol yung cholesterol, tsaka yung sugar, yung regular na exercise, ito po yung magdudulot ito ng pagbaba ng cholesterol, pagkontrol ng timbang, at pagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo. At uh, kailangan panatilihin yung timbang, iwasan yung tumaba, at maaring mga, ang mga medication ay makakakontrol po sa metabolic issue. Kaya kung meron kang hinihinalang, metabolic issues, mahalaga ipacheck up mo sa doktor, tama yan, tamang diagnosis at panggagamot. Ang ating pong activated charcoal, maganda ito sa mga ano, nagtatae, na food poison, na nalasing masyado, at saka mabaho hininga, pag utot ng utot, bloated ang tiyan, masakit ang tiyan, nagduduwal. Kaya ito po yung nakakarelieve ito ng gas and bloating at nag-absorb ito ng mga gas at toxins sa kolon. Kaya, nag-absorb din ito ng bakterya at toxins sa bibig. Kaya, maganda to sa bad breath. Kaya, maganda po, try po ninyo na makabili kayo ng ating activated charcoal. Minsan po, yung emotional na stress, nagdudulot din ito ng pagkahilo. Pagka masyado kang nabalisa, pwede kang ma-stress at mahilo kapag tayo nakakaranas ng pagkabalisa ang katawan natin naglalabas ng stress hormone na cortisol. Itong hormone na cortisol na to, ito yung naghahanda sa ating katawan ng fight or flight response. Ang reaction na to, nagdudulot din ito ng pagkahilo. Ang stress kasi, maaaring magdulot ng pagbabago ng blood pressure at heart rate magresulta ng pagkahilo, pagpapawis, isang karaniwang sintoma na stress, pagbilis ng tibok ng puso, nagdudulot ng ng pananakit ng ulo, natitrigger po yung headache at saka hilo doon. Lalo kung may problema ka sa pagtulog. Pag mahirap kang matulog, makakaramdam ka rin ng pagkahilo. Para maiwasan itong stress na to, kailangan na relaxation technique tulad ng deep breathing. Nga ka lang ng malalim regular na exercise, makatulong sa pagbawas sa stress hormone, malusog na pagkain, maaring makatulong sa pagpapaganda ng mood, pagbabawas ng stress, sapat na tulog. Mahalaga to sa mental and physical health. Ang massage, makakatulong din sa iyo. At may mga medication na rekomenda ng doktor mo, makatulong sa iyong anxiety or depression. Kaya kung nahihilo ka dahil sa iyong stress, malaga humingi ng tulong sa isang professional na sa kalusugang mental. Mahalaga makipag-ugnayan ka sa doktor mo, patuloy yung mga simptomas mo, maaaring kailan mo ng malalim na pagsusuri, kaya kailangan po i-monitor ang iyong kalagayan. Yung mga nabanggit ko sa inyo, uh, ano, tingnan nyo, kaya binibigyan ko lang ka ng edukasyon, bakit nahihilo pagkatapos kumain. Uh, maganda rin po na mag din kayo ng omega-3 fatty acid. Ito po yung nakakababa ng cholesterol, naiwasan yung heart attack, sa stroke, nare-reduce yung inflammation, meron siyang anti-inflammatory properties, nakakareduce ng bara sa ugat, nag improve ng blood flow, naiwasan yung lapot ng dugo. Kaya kung tayo po interesado na maka-order kayo ng ating mga health products, ipaalam nyo po sa akin, i-chat nyo po ako sa aking Facebook page, Patnubay sa Alusugan, o kaya sa aking YouTube. Bigay nyo yung pangalan, address, at cellphone number niyo. Pag nagbigay kayo ng address, isama nyo na yung barangay para mabilis matuko yung inyong, uh, para yung rider hindi mahirapan mag-deliver sa inyo. Kaso delivery po ito, i-charge sa inyo ang shipping fee, No? Ngayon po, tayo sa ating food for thoughts. Sabi po sa Proverbs 19.8, siyang nag-iimpok ng karunungan ay umiibig sa kanyang sariling taluluwa. Siyang nag-iingat ng pag-unawa ay nakakasumpong ng mabuti. Yan po yung ating uh, food for thoughts sa umagang ito. Na sabi nga, anong ibig sabihin po nito? ay uh, isang, isang malalim na pahayag Tukos sa kahalaga ng karunungan at kaunawan sa buhay. Ang karunungan ay isang kayamanan. Ang pag-impok ng karunungan ay para kay nag-iipon ng ginto pilak, isang bagay dapat pahalagaan at ingatan. Yan po ang ibig sabihin ng ating food for thoughts sa gabing ito. Magandang gabi po. Nawa pong pagpapalapat na sa atin. And God bless us all.